Magandang araw po, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nagkaisa ang mga residente ng Planas Porac at iba pang sektor sa paglilinis sa barangay nitong unang araw ng Agosto. Aabot sa 129 na volunteers sa binubuo ng DNR Menro, PWS Pampanga, Prime Infra Foundation, Planas Barangay Council, Planas National High School at mga residente ng komunidad ang nakiisa sa cleanup drive. Ayon sa DNR Menro, tinutukan sa paglilinis ang sapa sa lugar na malapit sa nasabing paaralan at barangay hall. Sa kabuuan, tinatayang nasa 1,000 kilo ng basura ang nakolekta sa inisyatiba. Nagpasalamat naman ang mga lokal na opisyal sa isinagawang cleanup drive na makatutulong sa pagpapanatili ng kalinisan na isang hakbang upang mapigilan ang pagkalat ng sakit na dengue. Nagpaalala naman ng Prime Waste Solutions Pampanga at Prime Infra Foundation sa wastong pagtatapon ng basura at kahalagahan ng segregation on source. Namahagi rin ng mga ito ng cleanup tools at waterproof boots sa DNR Menro at pamahalaang barangay ng Planas para sa susunod pang mga programa para sa kalinisan. Abangan ng iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.